Labindalawang oras naman na power interruption mararanasan ng 13 lugar sa Pangasinan. Sa detalye ng balitang yan, makakasama natin na Idol Rona Raka. IFM News. Mararanasan sa 12 bayan at isang lungsod sa Pangasinan ang kawalan ng kuryente sa darating na April 12, 2025, araw ng Sabado mula 6 a.m. hanggang 6 p.m. Apektado ang buong bayan na kinabibilangan ng Balongaw, Natividad, Rosales, San Nicolas, San Quintin, Santa Maria, Santo Tomas, Tayug at Umingan. Mararanasan din ang power interruption sa barangay San Juan at Vicente sa San Manuel at buong bayan ng Villasis maliban sa barangay La Paz. Apektado rin ang mga barangay sa Ordonata City na kinabibilangan ng mga barangay ng Bagtad East, Bayawas, Bulawen, Kabuluan, Kamanang, Kasantaan, Konsolasyon, Bilan, Paurido, Makalong, Nagkayasan, Palina East, Palina West, Poblasyon, Titi Orata, Santa Lucia, Santo Domingo at Tipuso. Habang sa Asingan, apektado ang mga barangay ng Ariston West, Ariston East, Baro, Bantog, Kabalitaan, Karusukan Norte, Karusukan Sur, Dumanpot, Dupak, Makalong, Poblasyon East, Poblasyon West, Sanchez, San Vicente East at San Vicente West. Punso dito ng isasagawang maintenance sa Nagsag Substation na Nagsag Umingan 69 kV line na bahagi ng paghahanda ng tanggapan para sa May 2025 local and national elections. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.